Tara na mga classmate. Nasa inyo na sanaan. Yan na, hindi ko dyan tayo. Ba't nasa biyang na ay. Ano? Window. Abangan na. Kali ang nagtuturo. Ano? Ito ang turuan yung nakatalikod na may masabihin ang talas game. Kaya tama, meet ka sa nason. Kasi PM. May nasabihin. Bago lang. Yan, hindi ko pa na. Ano, Fred? Di putang ako. Nasa baba. Email lang. Wala, may tag yan dyan. Ako, ganyan. Wala dyan na makakita mo. Hindi na, kami na. Tara! Ano, tira, masarap? Ako kasi, siyempre na kita, kapag-ibo. Hindi na. Sige na kita na mawi. At isihin yung picture ko kung mga sniper ko. May ano ka mo, HP ka? Para ko na HP na itong dalawa. May yung pikiris. Tulo, pare. Wala ka rin. Sniper. Magluto, iskin ka na din sa may galutong GP. Nice na po Mabilang iskin. Start na ka mo. Euro. Ay, sige, so ano po? Nagali na support 20 sniper ng mga dito. Nagali na sumatirig mag-sniper. Uy, lugis ko darali. Para po to. Para pwede pa. Ang mga
Lahat. Water, water. Hindi na mga makawin. Pero mamaya ang sabihin, waterman, nandito ah. Ano? Uy! Rich! David! Hi! Rich! Ayan. Ayan. Good morning, good morning. Kasi, ano, hindi na ay, bagay ang sabihin. Sabi na. Water! Gara, di kaya mga makapit, ano? Hi. Hey, you know, hey, hey, water. Ay, natalikod pa ngayon. Talikod na, na. Sa video ka dumano. Oh, yung ano ba, kita. Laga ko, ano yun. Ito. Sabi na ko dito ayo. Dua A, dua A. Tulo, B. Ay, dua B. Ate, likod, likod. Nangalit ka. Ano ba? Nangalit ka. Ano ba, B? Nawala ka dyan. Ano mo? Sabi, sabi, sabi. Puta, water. Taas. Light. Karong sabi sa taas. Ano? Hindi pala nito. Tambawal. Lahat nagbakal ka sa restaurant na to. Oh.
Ano, padala na ito. Sige, itanong mo na. Idol. Idol. Kapten, kapten. Imali ka talaga. Matawag na. Ay, patag! Masal pa! Ay, patag! Ay, dito man! Pero, wala na nito. Uy, bumuso, sikit na. Ay, patag! Ano ang bumuso? Dito mo na. Motivate ngayon. Lucy na kita, Lucy. Lucy na kita. Bawas. Eh, oh, pwede po ka nga itong ganang sugod. Wait. Ay, nakamba. Wait. Pwede po na ito. Wait. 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 Bigyan mo yan. Doon mo yan. Ito na. Ano mo? Walang ba ba? Walang ka. Walang mo. Marunong mo talaga rin. Mga ayaw. Ito. Ito, to. Sana mo, sabi, pago. Nandiyan ka na rin. Ino! Ano pa yung sabi mo? Hindi na may ginito mo. Yan ang ice one mo. Taas. Matibay yung mali mo ngayong kalaban ka. Ngayon, gusto lang. Hindi na nga rin, pati sa nga, bulo. Oh, yan ang pagdali. Ako kapag-kapag lang tayo pa. Lupa ko kaya. Magalit pa ako. Strap, ay gusto dito nga yung... Grit! Okay. Lupa kong buta. Yung po, dito yung ba? Wala. Tanga. End of planting. Minuno! Kuya! Sobrang gano'n yung tinayo. Lahat. Huwag ka pa kang tupot-ipot mo nagkaroon sa yan. Ayun na, naglag na. Ayos na. Ayos na ka na. Hey, Saro! Buwan. Last 8. Talagaraan eh. Bugong. Ano ba yan? Sino lumang? Bakit din ito dyan lagi ha? Wala. Leo, big. May side. So, okay na po. Kanya ba may mga video? Hello, bigil. Matibig dyan. Ano ba po? Video. Or kung ginagawa. Water. Slide. Base na base na yun. Slide na. Base band. Bakit ito? Ito ligay kaya pa yung mga tayo. Yung magiging. Yan ka magiging dyan. Napata mo. Ito mo. Bakit yun ang mundo na? Mapino nila yung
Ay, dito na ano. B. Slide. Slide. Ay, Juan. Ay, slide. Wow, kalaro. Dito na natin. Duwain. Palagi. Duwain. Ay, go. Sige, dito sa bridge, siya sa may box. Ano, naglag sa bridge. Saka nang sumukat na. Oh. Ay, go, 1%. Slide. Sige lang likod, bro. Taro-tabo na dito. Wala po naman. Ano ba rito? Ano? Pater daw. Ay ko, pater. Uy, di give up! Tuwa! Teka ba? Yee! Teka isa po. Uy, lang! Doon, pasiguro doon. Duwan pre mo. This one. Ito, nakabarit na. Ay, ito na ito. Ay, ito na ito. Ay, pabulong kita nga. Gusto lang din na. Dito mo. Moran. Yun. Hey. Water. Agad mo po, gamitin mo. Gaba, taon na. Ano po, kaya hindi doon. Ako mo po kita taan. Ay, kay Jesus, bigyan dito. Kita naman siya eh. Bang, Grace. Ano? Eh, na eh. Eh, yan. Sinasabaan sa likod mo. Yun. Ay, yan. Oh, yan na. Ako nga ba kasi ako? Eh, na. Dapat ang kami. Ay, naayos na yun eh. Uy! Sakin. Uy! Ay, gay mo dito! Ayos mo. Ay, ko? Gusto ba? Oh, sorry, tara na yun. Doon! Pare pa, ay po, tanan, dito, tanan. At kita mo. Oh, sabi. Gadan nga. Makikita. Higit po pa ka. Water. Ano, slide. Wow. Punta din lang. Ano ba sinakta? Ayan, buwa na to. Ah.
Ano? Mga 14 na kita. Kasi matalas ko te. Matalas ba? Yung kapag na. Yung okay. Pero may talas mo na. Pero kita na. May tubig. Sino ani, ano? Huwag ka tabi sa to. O, sige, nag-isip niya. Dahil naman dyan. Oo lang sa pag natabi sa to, Out nga sa to. to, for, Fifty sa to. okay. Fifty sa to. Ano, libre mo mo. Nata.